Ang tanong, What are the contents of Articles 25 to 30 of the Universal Declaration of Human Rights? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Aim Smart, your review authority. Article 25, Paragraph 1. Everyone has the right to a standard of living adequate for the health and well-being of himself and of his family, including food, clothing, housing, and medical care and necessary social services, and the right to security in the event of unemployment, sickness, disability, widowhood, old age, or other lack of livelihood in circumstances beyond his control. Sa unang bahagi ng Artikulo 25, sinasabi dito na ang bawat isa ay may karapatan daw para sa standard of living na sapat para sa kanyang kalusugan at ganun din sa kanyang pamilya. Ibig sabihin, meron siyang pagkain sa pagkainan, merong tamang pananamit, may bahay, merong medical care, at lahat ng mga kinakailangang social services. At meron din dapat karapatang seguridad pagdating sa mga pagkakataon na mawawalan siya ng trabaho o kaya naman magkakasakit siya or magiging baldado siya or mamamatayan siya ng kabiyak o kaya naman sa kanyang pagtanda o iba't iba pang mga sirkumstansya na hindi niya ninanais at wala siyang kontrol. Halimbawa, ngayong panahon ng pandemya, maraming nawalan ng trabaho. Yung mga panahon ng mga bagyo, maraming bahay na nawasak. Meron siyang karapatan, kaya nga meron tayong mga SSS, GSIS loan para magkaroon siya ng sapat na pondo para magsimulang muli. Maliban yan sa mga ayuda na ipinagkakaloob ng ating gobyerno. Aim Smart, your review authority. Article 25, Paragraph 2. Motherhood and childhood are entitled to special care and assistance. All children, whether born in or out of wedlock, shall enjoy the same social protection. Sa ikalawang bahagi ng Artikulo 25, isinasaad dito na ang pagiging nanay at ang pagiging bata, ayan, yung mga nagbubuntis, ay may karapatang espesyal pagdating sa pag-aalaga at assistance sa kanila. Lahat daw ng bata, whether ipinanganak sa loob ng kasal, yung sinasabi na sa loob ng kulambo, at yung mga ipinanganak sa labas ng kulambo, ay may karapatang pantay para sa social protection. Kasi hindi naman kasalanan ng bata na illegitimate child siya. Hindi naman kasalanan yan eh. Kaya dapat pantay daw yung social protection. Nagkakaroon lang ng pagkakaiba pagdating sa legal protection. Dahil iba ang trato ng ating family code pagdating sa legitimate and illegitimate children. Pero pagdating sa social protection, lahat ng bata ay dapat pantay-pantay. Aim Smart, your review authority. Article 26, Paragraph 1. Everyone has the right to education. Education shall be free, at least in the elementary and fundamental stages. Elementary education shall be compulsory, technical and professional education shall be made generally available, and higher education shall be equally accessible to all on the basis of merit. Sa unang bahagi ng Artikulo 26, lahat ng tao ay may karapatan para mag-aral. In fact, ang pag-aaral sa elementarya o sa mga fundamental stages ay libre at dapat compulsory or mandatory. Kaya nga dapat lahat ng Pinoy, lahat ng tao dapat nakapag-aral kahit elementarya lamang. Hindi pwede yung no read, no write. Kaya lang, nakakalungkot dahil may iba tayong mga kababayan na kahit sarili nilang pangalan ay hindi nila maisulat or nahihirapan silang isulat. Ngayon, pagdating naman sa mga technical or professional education, like yung sa TESDA at saka sa mga
higher education, dapat daw yan available sa lahat ng tao na nakabase naman sa merito. Kaya nga, ngayon meron tayong universal tertiary education na libre sa ating mga state universities or local colleges. Basta nakadepende daw yan sa merito. Ibig sabihin, kailangan nag-aaral kang mabuti para libre ka sa iyong matrikula. Aim Smart. Your Review Authority. Article 26, Paragraph 2. Education shall be directed to the full development of the human personality and to the strengthening of respect for human rights and fundamental freedoms. It shall promote understanding, tolerance, and friendship among all nations, racial or religious groups, and shall further the activities of the United Nations for the maintenance of peace. Sa ikalawang bahagi naman ng Artikulo 26, sinasabi dito na ang edukasyon o ang ating pag-aaral ay dapat din nakapokus pagdating sa paglilinang ng human personality at sa pagpapalakas ng pagrespeto o paggalang sa mga karapatang pantao at mga kalayaan. Ang ating edukasyon ay dapat nating ginagamit para sa mga mabubuting bagay, hindi para sa kung saan-saang walang kakwenta-kwentang bagay at labag sa mga prinsipyo at aktibidades ng ating United Nations para mapanatili ang pandaigdigang pangkapayapaan. Aim Smart. Your Review Authority. Article 26, Paragraph 3. Parents have a prior right to choose the kind of education that shall be given to their children. Sa ikatlong bahagi ng Artikulo 26, sinasabi dito na ang mga magulang ay may karapatan na pumili ng tamang edukasyon para sa kanilang mga anak. Kung kaya naman nilang i-afford na mag-aral yung kanilang mga anak sa mga pribadong paaralan or private school, may karapatan ng mga magulang para dito. Aim Smart. Your Review Authority. Article 27, Paragraph 1. Everyone has the right freely to participate in the cultural life of the community, to enjoy the arts, and to share in scientific advancement and its benefits. Sa unang bahagi ng Artikulo 27, sinasabi dito na ang bawat isa ay may karapatan na pumili na makilahok sa cultural life ng isang komunidad para kanyang ma-enjoy or ma-experience o maranasan yung pagbabahagi ng mga scientific advancement at mga pakinabang. Aim Smart. Your Review Authority. Article 27, Paragraph 2. Everyone has the right to the protection of the moral and material interests resulting from any scientific, literary, or artistic production of which he is the author. Sa ikalawang bahagi naman ng Artikulo 27, sinasabi dito na ang bawat isa ay may karapatan para maprotektahan ang kanyang moral and material interest pagdating sa mga scientific, literary, or artistic production na siya ang may akda. Kaya nga, halimbawa, pagka nag-akda ka ng isang libro, ikaw ay pinoprotektahan. Yung ginawa mo, yung inakda mo ay pinoprotektahan ng batas para walang kahit na sino man nang wala mong pahintulot ang pwedeng kumopya o gumamit ng iyong inakda. Aim Smart. Your Review Authority. Article 28. Everyone is entitled to a social and international order in which the rights and freedoms set forth in this declaration can be fully realized. Ang sabi naman sa Artikulo 28 na ang bawat isa daw ay may karapatan para sa social and international order na kung saan ang mga karapatan at kalayaan na nakalagay dito sa Universal Declaration of Human Rights ay maisa sa katuparan. Aim Smart. Your Review Authority. Article 29, Paragraph 1. Everyone has duties to the community in which alone the free and full development of his personality is possible. Sa unang bahagi ng Artikulo 29, sinasabi dito na ang bawat isa ay may obligasyon or tungkulin sa kanyang komunidad para na rin sa kanyang malaya at buong paglilinang ng kanyang personalidad kung maaari. Dahil pag nakikilahok tayo sa mga gawaing pangkomunidad,
nade-develop or nalilinang din ang ating personality, lalo na yung pagiging people smart ng isang tao. Dahil pag nakikihalubilo ka sa iba't ibang klase ng tao, natututo kang makisalamuha, magtimpi, manansya, at makisama. Dahil ang bawat tao ay may iba't ibang attitude or karakter. Aim Smart. Your Review Authority. Article 29, Paragraph 2. In the exercise of his rights and freedoms, everyone shall be subject only to such limitations as are determined by law solely for the purpose of securing due recognition and respect for the rights and freedoms of others and of meeting the just requirements of morality, public order, and the general welfare in a democratic society. Sa ikalawang bahagi ng ating Artikulo 29, isinasaad dito na sa pag-e-exercise ng ating mga karapatan at kalayaan, ang bawat isa ay may limitasyon pagdating dito. Katulad ng tinalakay natin kanina, meron kang kalayaan na magsabi ng iyong kuro-kuro o palapalagay. Kung ano ang gusto mong sabihin, pwede mong sabihin. Kaya lang, merong mga limitasyon ito. Hindi ka pwedeng magsabi ng mga bagay na makasisira sa reputasyon ng isang tao. Pwede kang kasuhan ng libel at pag gumamit ka naman ng internet or social media like Facebook, pwede kang kasuhan ng cyber libel dahil ito ay mapanira o nakapipinsala sa dignidad at karapatan naman ng ibang tao. Aim Smart. Your Review Authority. Article 29, Paragraph 3. These rights and freedoms may in no case be exercised contrary to the purposes and principles of the United Nations. At sa ikatlong bahagi ng Artikulo 29, sinasabi dito na ang lahat ng karapatan at kalayaan na nakalagay sa Universal Declaration of Human Rights ay hindi mo pwedeng gamitin kung ito ay labag o laban sa mga adhikain at prinsipyo ng ating United Nations. Nang pinaka-popular ay magkaroon ng pandaigdigang kapayapaan. Kung gagamitin mo tong mga karapatan na to para labagin ang karapatan naman ng ibang bansa o ng ibang lahi, ito ay hindi pinahihintulutan ng ating Universal Declaration of Human Rights. Aim Smart. Your Review Authority. Article 30. Nothing in this declaration may be interpreted as implying for any state, group, or person any right to engage in any activity or to perform any act aimed at the destruction of any of the rights and freedoms set forth herein. At para sa ating Artikulo 30, sinasabi dito na wala dito sa Universal Declaration of Human Rights ang pwedeng interpretahin na nagsasabi ng kahit na anong estado o bansa o grupo o kahit na sinong tao ay may karapatan para gamitin ang Universal Declaration of Human Rights para sa pagsira ng mga karapatan at kalayaan na nakalagay dito. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng abusuhin ang kahit na anong karapatan na ipinagkaloob sa iyo. Tandaan natin, ang bawat karapatan ay may kanya-kanyang limitasyon at obligasyon. Ito ang Universal Declaration of Human Rights. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.